Kalaban natin ang music sa kabilang shoutout po. Hello, shoutout. Joanna Sala, shoutout. Welcome po sa 19 million views po at 3 thumbs up done. Pasensya na po, may music na naman tayo dyan. Iyan yung sigaming gandang gabi kaagape mo. Gandang gabi din po, Tita Ian. Bibian Vibes, hello po. Hello din po. Shoutout po sa 19 million views po. Welcome po ulit. Robelin Mesta, good evening kaagapay. Good evening din po. Pag may kalaban tayong music na maririnig po ninyo, ikat na lang po natin, sayang din. Kasi nasa labas po ako eh. Kung nasa loob naman ako, may tulog naman kasi day off din yung isa namin kasama tulog. Kaya nandito ako sa labas. Yun nga lang, pag may nagpatugtog, nagpa-music, wala na. Sira na naman ang ano natin. Good evening kaagapay, Robelin Mesta. Good evening din po, Gina Umpad. Hello kaagapay mo, Tamsakdan. Salamat po, Ma'am Gina Umad. Erlinda Naparan, good evening kaagapay. Good evening din po, Genevieve Clavido. Ganda gabi kaagapay. Magandang gabi din po, Ma'am Genevieve. Leslie Kidingala, Borbano. Good evening, sir kaagapay. Musta ka na, Sirena? Ingat kayo, sir. Ingat din po kayo, Ma'am Leslie. Tamsakdan, Robelin Mesta, salamat po. Patricia Nick daw, good evening Macarena from Pampanga. Good evening din po sa inyo dyan, Tita Patricia sa Pampanga. Erlinda Naparaan, musta sir? Okay lang naman po. Hindi tumigil. Alicia Pidereso, Tamsaktan, watching from Macau. Salamat po sa pagtamsak po ninyo, Tita Alicia Pidereso po, at welcome po sa ating live at sa lahat po na nandito na 42 million views and 13 tamsakdan. Salamat po. Leslie Kidding Galaborbano, good evening sir kaagapay. Musta Sirena? Anong balita? Yun nga po, Tita Leslie. Napanood po natin yung part 3 po ni Kalinga Proda sa kanyang vlog. Ay nakakatuwa pong panoorin si Rina dahil kung napapansin nyo yung kanyang sa pag-akyat po niya sa stage ay wala po siyang pamaypay, di ba? Ginaganon lang po niya yung kanyang kamay. Kaya nakakatuwa po. Anong maingay kaagapay? Iyan yung sigaming. Dinig nyo pa rin. Dito po sa labas, yung sa ibang lahi din naman, yung pa-music po nila. Bill Palencia, gandang gabi sir kaagapay. God bless you. Gandang gabi din po, Ma'am Bill Palencia. Short Growing Channel is GC, hello. Hello din po, shoutout po. Bohorbo, handsome brother. Thank you po, sir or ma'am. Shoutout po sa 69 million views po, 70 tamsakdan at 20 tamsakdan.
Princess Lynn Pasmagan. Good evening Kagapay, kumusta ka na? Napakaganda ng dalaga natin. Yap, tama po. Lucia Tamalana, good evening Kagapay, happy Saturday sa iyo watching here at Quezon City, Tamsaktan already Kagapay, God bless you. Salamat po. Good evening din po sa inyo Tita Lucia. Pasensya na po kaya ako may naririnig man po kayong music po ulit. Music po ng ibang lahi po. Bohori Bo, very handsome brother. Wow, thank you. Welcome to my channel, my live. Bill Palencia, out muna ako Sir Kagapay, sorry po, may work pa ako, be safe always. Sige po, Ma'am Bill Palencia, unahin niyo muna ang inyong work bago po kayo makipag-join sa aking live. Ingat po kayo. Leslie Kidding Galaborbano. Ang ingay sir, maingay po ba? Saan ba ako pepisto? Hindi, nakaligtaan ko na yung which person brother. Nelpa Japlet Kagapay, bakit nandun si Jomar siya lang pumunta doon? Ano ba yun? Yung vlog ni Ate Roda, hindi pinakita yung pamilya ni Rena. Actually po Tita Nelpa, siyempre si Roda po ay si Rena lamang po din naman ang kanyang tinututukan na i-vlog. Pero meron din naman po yung yung pamilya po ni Rena na sa mga picture, maraming kumakalat po. Bohori Bo, which person brother? Sino kaya ito? Si Bohori. Mercy Nimbres, good evening Sir Kagapay. Solid rin may watching in Angeles, Pampanga. Musta na Tamsaktan. God bless you and your family. Salamat po at ganun din po kayo Tita Mercy Nimbres. Dennis, ganda po. Ganda. Shout out po sa inyo Ma'am Dennis and Joanna Salas. Gloria Magnay, good evening Kagapay. Good evening din po. Shout out po Ma'am Mods Nasale. Sinong tao? Sino kaya itong Bohori Bo? Bagong po natin to eh. Gloria Magnaye, shout out po. Mili Valerio, gandang gabi po Sir Kagapay. Magandang gabi din po. You're not ang chat po ni ba't yun po ang sabi ni Bohori Bo, you're not married yet. Ba't tinatanong ako? Ba't tinatanong ako kung ako pa ay kasal, sabi ni Bohori. Sir, bakit wala as naman vlog? Sir, bakit wala as naman vlog? Sabi ni Leslie Kidding Galaborbano. Hindi po natin alam Tita Leslie. Teresita Gapatish, shout out po.
Shoutout po sa 83 million views po at 31 tamsakdan. Gloria Magnaye. Masaya na ulit ang lahat, napapanood na ang part 2. Hanggang sa part 3 na po, Tita Gloria Magnaye, na upload na po ni Roda yung part 3. Sino kaya itong Bohoribo? Ang daming tanong about sa akin naman. Leslie Kidding Galaborbano, Sir, bakit wala naman vlog? Gloria Magnaye, masaya na ulit lahat, napapanood natin ang part 2. Sige, mali ko salam. Estinili Cansino, magandang gabi kagapay. Magandang gabi din po, Tita Estinili Cansino. Shoutout po sa Japan Charity Groups po. Sila Tita Mildred at Tia Hazel, Sophia. Sa lahat po ng admin po at saka members po sa Japan Charity Groups. Shoutout po. Buhuri, there are lots of girl here. Sino kaya ito? Mukhang kilala ako nito Si Bohoribo. There are lots. Bakit Sir Don Jomar wala naman vlog? Solita Bautista, good evening kagapay. Shoutout po, tamsaktan. Salamat po. Shoutout po sa 97 million views po, 35 tamsaktan. Iyan MC Gaming, hehehe kagapay, baka may balak sa'yo si Bohore. Di ko nga po alam kasi tinatanong po niya kung kasal na po ba ako at saka gusto niya maano yung aking balbas. Rosemary Alcantara, good evening. Good evening din po, Ma'am Rosemary Alcantara po. Marami pa po ang absent po ngayon sa ating live. Anong oras na po? Mag-aalas 5 na. Billy Valerio. Hello po Ma'am Mayora at Ma'am Hasa, kumusta na po kayo? Gloria Magnaye, late ako kasi busy sa kampanya ng eleksyon ng barangay. Oo nga po, marami po ngayon ang busy po ngayon kasi dahil nga po sa kumpanya ng barangay. Butuhan ng mga kapitan kagawad. You like women, right? Of course. Leslie Kidding Galaborbano. Di kita Jomar at family Rina sa vlog. Di kita Jomar at family Rina sa vlog. Estinili Cansino, Sir kagapay, ano po ba ang aabangan natin kay Rina? Kailan ba ulit i-vlog ni Kalinga Prab? Hindi po natin alam po kung ano yung nalalaman ko po sa sa Japan Charity Groups sa loob ay yung mga usapan ay hindi ko pwedeng sabihin din po rito kasi marami pong magagalit sa akin Kaya abangan nyo na lamang po kung kailan po. Shoutout po sa 93 million views po, 42 tamsakdan po.
Joanna Sala, shoutout. Erlinda Daparan, Sir, bayot yan ha. Sino? Sinong bayot, Tita Erlinda Daparan? Si Buhori? Adrian Tirencio, good evening Sir Kagapay, grabe, super cute ni Princess Rin, ang galing niya na. I'm watching from Bago City, Negros Occidental. Tama po, Tita Adrian. Super cute po ni Reyna, tapos nakakatuwang panoorin po. Iyanim si Gaming, hey, bakit kaya niya tinatanong baka kilala ka niya Kagapay? Hindi ko nga po alam, Tita eh. O tapos nag-chat po, sabi po niya body. Katawan daw. His body fantastic bro, sabi niya oh. His body is fantastic bro. Maria Gaiti, good evening Sir Kagapay, nakakatuwa si Baby Rina Antiki. Ay po Tita Maria, nakakatuwa po talaga. Diba umakyat po sa stage, tapos yung kasama po niya ay may dala pong pamaypay, tapos siya po ay yung kamay lamang po niyang ginagawa niyang pamaypay. Gloria Magnayo, shout out po. Sally Alegria, good PM. Mr. Pogi, ano balita natin sa dalaga? Super ganda niya, dalaga natin. Oo nga po, Tita. Kung napanood niyo po yung part 3 po ni Roda. Yun po yung huling update ko rin eh. Keep sipping your trousers up and down, bro. Solid about this Buhori, bro. Are you okay? Are you gay? Malamang po, Tita. Kasi kung ano sinasabi. Maria Gaiti, Tamsakdan for Antiki. Salamat po, Tita Maria po. Shout out po sa 113 million bis po, 49 Tamsakdan po. Erlinda na parang sir, kasi tinatanong ang balbas mo. Kaya nga po, ba? Siguro po, kung gay po ito, siguro nababakla po siya sa akin. Iwan ba? Siyempre, kung babae naman po ito, ay hindi siya magsasabi po ng ganyang bagay. Myrex Aldabe, good evening po, Tamsaktan. Kamsa. Kalas kamsa? Live? Nasa live shoot? Yalla, sura. Sadiq, yalla, sura. Dito na po yung magugupit sa akin eh. Kamsa tagi ka? Sa? Yes. Mapi muskil bukra? Aywa, mapi muskil? Aywa. Okay? Mapi jalan? Sure? Ay, alas 5 po kasi ang usapan namin na gugupitan ako ng ko. Andito na po siya. Ngayon, tinanong ko kung bukas okay lang naman daw po. Hindi, bukas na lang po. Sakam. Aywa, sakam. Sakam? Tre? Talatin? Ha? Talatin. Istalat. Talasha. Sakam. Sakam. Tala. Saha. Talata. Talata. Saha. Saha.
Okay, ما في مشكلة. في مشكلة. ستة شهر. 6 ما في مشكلة. Okay? ما في jalan ha? Yan, pinakancel ko na po yung yung gupit ko po. Bukas na lang po. Good evening po, Tamsaktan. Mayrix Aldabi, good evening po, Tamsaktan. Salamat po, Ma'am Mayrix Aldabi. LB Tomas, good evening po. Kumusta? Kumusta? Sensya na late ako. Ay, hindi po kayo late, Tita LB Tomas. Saktong-sakto lamang po. Good evening. Shoutout po, Tita Rubilin Mista. Stinili Cansino, Tamsaktan, Kaagapay. Salamat po, LB Tomas, Tamsaktan, Kaagapay. Yusef 012, Selam. Selam, salam. LB Tomas, shoutout, Gibrad, kumusta ka na? Ay, absent po si Gibrad po ngayon, baka pagod. Ian MC Gaming, ako natatawa talaga sa mga comment na paring buhori. Kaya nga po eh. Bibi Alberting, hello, good evening, Kagapay mo. Shoutout sa lahat na nandito. Shoutout po, Tita Bibi Alberting po. Princess Lynn Pasmagan, good evening. Pero mayroon kaming aabangan sa Princess rin na namiss na namin ang may vlog ni Kalinga Rob, si Princess natin, Kagapay. Sabi po nila, abangan daw po niyo yung yung vlog po ni Kalinga Rob. Sabi po niya may part 2 po yata eh. Doon sa Angels po. Lily Roas, Kagapay, wala ba kaming abangan sa Japan Charity Groups? Sa ngayon po, sa plan po ng Japan Charity Groups po ay po, tawag po nun. Sa kanyo na lamang po malalaman pag malapit na. Princess Lynn Pasmagan, good evening. Meron kami bang abangan kay Princess Lynn na namiss na namin ang may vlog ni Kalinga Prab, si Princess Rina natin, Kaagapay. Lily Roas, Kagapay, wala ba kaming abangan sa Japan Charity Group? Sally Alegria, Jerry Nayat Vlog, hello di Kagapay mo, shout out, kumusta ka na? Okay lang po, Tito Jerry Nayat po. Melis Swanson, Tamsaktan, Kagapay, salamat po sa pagtamsak. Mayrix Aldabi, Agoy, ang galing mo magwaray-waray, Kaagapay ha. Anong waray? Ano po yon? Arabic po yon, hindi po waray. Waray-waray. Shout out, Kaagapay mo, Teresita Lida, shout out din po. Princess Lynn Pasmagan, Kagapay, shout out sa Japan Charity Groups at ingat ka lagi dyan, watching from Kaluya, Antique. Shout out din po, Tita Princess Lynn, ingat din po kayo dyan. Teresita, nakaabot rin sa live mo. Waray opay, haha, sabi ni Ma'am Teresita. Evelyn Fina, shout out Japan Charity Groups, God bless you all. Shout out po sa 118 million views po at 50 tamsakdan. Tawag po nito. Siguro 30 minutes lamang po tayo mag-live. Papagupit po ako kasi bukas naalala ko may pupuntahan pala ako. Baka hindi niya maano yung magugupit bukas. Hindi niya ako madatnan dito. Kaya 30 minutes lamang po tayo mag-live po, mga titas. Sa mga taga Riyadh po, kita-kits po tayo dyan. Mukhang dyan po yata kami mapapalipat ng location. Mercy Toledo, Tamsakdan sa Kaagapay mo, watching from Singapore. Salamat po, Ma'am Mercy Toledo po. At ingat po kayo sa Singapore. Ninya Gapayaw, shout out po. Mayrix Aldabi, at least napatawa kita.
LB Tomas, shoutout Sis Hasa, Spike Limbo at Bicolana Mix Vlog. Wait talaga, may stress ako. Marami pa po ang absent po rito pero hayaan na po natin kasi 30 minutes lang naman po tayo mag-live. Teresita Lida, ano to? Jiri Nayat Vlogs. Kaganda po ng ating Biberina, may pag-ikot pa po sa natuwa ako. Hihi, napaisip tuloy ako baka kako mahilo. Kayang-kaya niya po yun, Tito Jerry. Si Rina po. Si Rina pa. Naka-ano na po yan. Naka-practice na po yan sa pag-ikot-ikot. Teresita Lida, shoutout sa mga host. Ana Coroda Mayora Hasa and Kagapay mo, God bless. Salamat po, Tita Teresita, shoutout. At welcome po sa 107 million views po, 59 thumbs up dan. Adrian Terencio, grabe, gwapa, Kid Jakay, Princess Rina. Sir Kagapay, sim sila ni Miss Jihan. Sino si Jihan, yung founder? Teresita Lida, ang ganda ng dalaga natin, correct. Mercy Toledo, shoutout po sa lahat na nandito sa live ni Kagapay mo. Salamat po. So ayan po, malapit na po tayo mag 30 minutes. Hanggang 30 minutes lamang po tayo. Mercy Toledo, shoutout po sa lahat na nandito sa live po ni Kagapay mo. At syempre sa mga bago pa lamang po rito na hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe po, Kaagapay mo. Pag nandun sila, sabihin mo hindi kita makita, alam mo kahit dito yung nakita sa mukha. Ano ba? Shout out Lodi. Nandito ang aking pinakamamahal na girlfriend, si Pinky Ira. Shout out. Salamat sa pagbisita mo. Shout Mercy Toledo, shout out po Sir Kagapay. Shout out po Teresita Lida. Wow, ang agpapukis si host, lalo nagwapo kan host. Ilocano kayo, ano, Manang Teresita. LB Tomas, bakit si Jomar lang ang keyboards na nandun? Baka busy din po yung mga ibang keyboards po, kaya si Jomar lamang po ang umaten. Mercy Toledo, maganda talaga ang dalaga natin, Sir Kagapay. Fiban Sadly, batch. Anong batch? Wow. Balaon La Union host. Balaon. Ano yan, Manang? Asidig kayo, tiko, Rosario, basta. Rosario La Union, kagasta. Noon niya nga banda ti La Union Kanyayo, San Fernando o ano. Paano po yan? Lapit na po tayo mag 30 minutes. Siguro bukas na lamang po ulit. Baby Aberting, Rosario La Union kami. Tinatanong ko si Tita Bibi Berting saya yung may tawag nun,
Yung may ano sa market yata. Tawag nun. May pisto po sa market. Sir Kagape, ingat ka palagi. Work mo. God bless po. Mahal ka namin. Salamat po. O paano po yan mga titas titos na nandito po. Muli na naman po ako nagpapaalam po sa inyo. Bukas po, off ko naman bukas. Agahan ko na lamang po ang aking pag live. Kasi di off ko naman bukas. Kasi kung hindi lang po sana ako magpapagupit ay tuloy po natin ang live. Ikaso bukas ng hapon may pupuntahan din po ako. Kaya muli, maraming salamat po sa inyo sa mga bago at welcome po kayo sa ating live. Bukas po ulit, pinapangako ko po. At syempre sa mga bago at hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe po ang ating YouTube channel. Kaagapay mo, maraming salamat po. Welcome po Ma'am Phoebe Sadley. Salamat po. Mamaya po abangan po natin yung live po ni BFF po. Sige po, bye-bye po.